Ayun, so ayun guys, good morning nga pala. At ito may kinuha tayo na manok. Sa nanghiram muna tayo pang breeding, i-breed na. Pang-breed natin dito sa sa mga inahin. At ito, may nakuha tayo na hindi ko alam kung tawag dito, Australorp. Pero sabi nila Australorp, yung Black Australorp na klase ng manok. So, ito siya, oh. Actually, ang laki eh. Pang bibreeding natin dun sa to. Ayan. Nahiram na natin kanina doon sa kapitbahay. Nangiram muna tayo ng manok para ipang-breed dito sa palalahian natin. Ayan yung update natin yan. So may bago tayong entry na manok dito, pero hindi sa atin to. Nangiram lang natin pang breeding. Malaki. Ang bigat. Medyo dumidiskarte na doon sa ibang manok dito. Pagkatapos ko nga lang pala pakainin itong yung mga alaga namin. At oo nga pala kanina, actually guys, yung regarding nga pala sa itlog nga pala ng Rhode Island nga pala, ay nakakuha na naman tayo ng isa pa. So meron na siyang totally na 29 eggs na na-produce. So eto siya, nakakuha na naman ako kanina. Nakakuha na naman tayo pang 29 na to na itlog ng Rhode Island. Actually kaya ko lang kanina maga to, inaram ko lang kanina maga, dapat kagabi pa sana. Pambreed. Pero hindi ko alam kung ano tawag dito. Sabi nila Australorp na klase ng manok to, itong malaki na to, itong itim. So, konti na lang, malapit na rin natin itong pakawalan itong mga sisiw na to dito. Malalaki na rin yung mga sisiw, yung mga alaga natin sisiw. Ayan lakas na magsikain. So ayan yung update natin ngayon, yung bagong manok natin dito na hinaram natin. Ayan, pagsabog pa. Ayan. So ayun guys, ayan lang yung update natin as of now dito sa manukan natin. Ayan, may bago tayong manok na papalahian. Papalahi tayo ng ganitong klaseng manok. So ayun, nandun yung isa sa taas, ayaw bumaba. Ayun o. Nakabuka lagi yung pakpak eh. So ayun guys, ayun lang yung update natin as of now. And ito, pang 29 eggs na natin sa Rhode Island. So ito yung bagong update. Tapos hanggang ngayon, yung mga naka-incubate pa rin naman. So ayun guys, yun yung latest update lang natin dito sa regarding dito sa manuka natin. And then yun lang. So guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, comment, share, and subscribe. And click mo na rin yung notification bell para naman updated tayo sa bagong video and vlog na i-upload ko. So guys, see you on my next vlog. Bye bye and God bless.